Bayad na pala kayo. Hindi talaga kayo, paano ko mag-awul eh. Tanga. Ibento na kay mama mo. Napapag-report din, ma'am? Ito parang mag-stop. Fudge, maling posisyon ko.
Tingnan tayo, pre. Yes. Dami po. Kabon. Yan, sa wako. Sabi ko Morgan na. Ako yan. Taker time. Sa akin yung palo, pre.